12:40 an oras. Hatod po sa Indo mga tugang kang SM City Legazpi, 3-day sale on September 17, 18, and 19. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win SM gift certificates. Enjoy amazing SM Advantage and SM Prestige deals. See you at SM City Legazpi. 3-day sale on September 17, 18, and 19. Hatod man sa Indukan Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay punong barangay Aminosidal sa 0910-630-8420. Sering man hatod sa Indukan Clinic ni Dr. Rode Ante. Bukas po sa iyang clinic. Asin niya on siya oro aldaw. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Microban GT, para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant, Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang hapot. Ano man ngayon na SM 3-day sale na yan? Ngunyan ngayon na September 17, 18, and 19. Taga na bagay ni. Ano man ngayon niya on dyan sa SM 3-day sale na mangyayari ngayon sa agang 17, 18, and 19. Oh, yan ang ihaputa. Tabaka po may mga clarification ka mo. Pira ngayang porsyento, pira ngayon na percent, 70% baga ang ano yan, ang ano ini, ang discount. Ano ining pigos sabiyon kan great finds. Ayan anday ko ma-explicar ko nung great finds naan. Kaya, aapudan ko si Madam Melanie Cabrera. Siya po mga tugang ang Group Marketing Manager kang SM. Tangani na maipaliwanag iyan. Taday ko man po kaya ipaliwanag yan na ano yan Taday ko man po kaya ipaliwanag yan mga tugang na ano ang piga po na great finds. Buda ano yun na amazing SM Advantage and SM Prestige deals. Ayan, anday ko may paliwanag tabi. Kung kaya ko nang ipaliwanag yan, ma-apply na po ako sa SM. Na marketing, ano yan, marketing employee, mga tugang kang SM, sandali lang I see. Uy, pangyayari pala si Ma'am Melanie pala. Nag-text back si Ma'am Melanie sa... Ay, sorry nga po. Pass mo na sa phone patch. I see. Ay, saan pangyayari? Okay po, get well. Ay, sus ko si Ma'am Melanie. Pangyayari, Jesus, yan talaga na mga moro migraine na yan talaga. Grabe yan. Tabi, di ba? Yan na, ano yan? Sige, sa aga na lang lugod. Okay po. Okay, simbagong ko lang. Okay po. Pangyayari pala mas na inatake nga ako kan migraine, mananggad.
Mare-mare nga nito may green. Kung may yellow o may red, mas o basta po, i-explicar ko tayo din ni Ma'am Melanie. Ngunya na aga. Hindi po mga tugang sa DZGB. Kaya lang po to. Talaga pala. Okay. Sige Ma'am Melanie, get well tabi, no? Get well soon tabi. Get well soon tabi, no? Medyo kwan. Hindi naman nga ako kan. Ito ko nga yung pangyari sa maabag. Doon na sana. Sa aga na lang. Basta po, pon sa aga na 17. Pon tabi sa agang 17. Mga tugang may tulong aldaw na sales dyan po sa SM 17, 18, and 19. 70% off daw. Paano man daw ako sa aga? Di na kaya ako nakakalaog kikon. Di na kaya ako nakakalaog ki mga mall. Ta gusto ko paghali ko sa opisina, duwa na lang ako sa arong. Paghali ko sa harong, pa opisina. O minsan nang bakal-bakal man ako dyan sa palibot. O beno, taday po si Ma'am Melanie, Cabrera. Saga na lang. O sige po, mga good morning na lang po sa mga taga SM City Legazpi. Birthday niya ni Hubert Ong ng Husana Enterprises. Pangyayari. Oh, birthday po, bossing. Happy birthday. Regards kay Kenny Ong and the kids. Happy. Yes, happy birthday. Happy birthday, Tabi. Happy birthday, amigong Hubert Ong. Kumusta, amigo? Long time no see. Mga taga Husana Enterprises. Cebu da. Kumusta sa imong first lady? Kumusta po sa imong first lady? Na first lady na first love pa? So, first love mo na first lady ni Hubert Ong. Good morning, migo. Happy birthday, Tabi, sa imo, ha? Okay, o sandali lang ta. Good morning, Tabi, sa mga nakatutok sa Facebook Live, mga tugang kang DZGB. Ngunya, ay, bakit iba ito? Sandali lang. Nata inito nag-iba so nagluwas sa, iba so, nagluwas. Bako napando ko so nagluwas sa, sandali lang ata, ayos ko ini, ha? Okay, diba, no? Yung mga nakatutok, Tabi, sa Facebook Live, sa DZGB in the morning. Hi kay Jabelen, kay Ani Asikate. Oy, si Manay Ani, natuparan ko kasuapon diyan sa may sa may bakery, sa may BPI. Oh, nagkatagpo manggaray kita, Manay Ani. Nabasa ko manggaray sa message mo. Good morning, Tabi. Nakahiling-iningon yan sa Facebook Live. Manay Ani Asikate, good morning. Nagpapara-sexy si Manay Ani. Mga masira mo ng tinda niyang prutas. Pati mga barato sana pati. Mga barato sana. Yan po sa kanto kang BPI. Yan. Para dangog tayo buda para hiling ta sa Facebook Live. Ani Asikate ng Barangay Banyadero. Taga Banyadero diri kinadi. Ay diyan sa Indo. Diri kinwin. Taga Banyadero ini. Taga diyan sa Indo di. Oh, diba? Si Edwin nakakonsentrate kimaray sa pagsurat. Ang mga tango niya, haralipoto na sana. Nakakonsentrate sure nga ako sa pag... Sure, anong sure ka? Sure ako. Okay, good morning, Tabi. Diyan sa tuyang amiga. Ayun na, manayani, natimingan ko na sa message mo. Sa text Monday ko man natatimingan. Okay, o bueno. Yun na muna ha. Birthday celebrators natin. Diyan sa Husana Enterprises kay Hubert Ong. Good morning, migo. At sa katabi sa imong bilog na pamilya. Happy birthday. O, beno? O, di. I-riskid na lang sa aga si Madam Melanie Cabrera, katabi kang SM. Oho, ano yan, may ano yan. Okay, bueno. May report muna kita. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Pagkawarang bisa kan bakuna dahil sa pagkakape. Pagkatapos kan pagbabakuna kontra COVID, bako totoo. Sigun yan sa Department of Health. Dahil lang pipakapita ang kapibagam pinakaw sa kigari palpitation, di ba? Pero dahil man po nangahulugan na ang pag nagkape ka pagkatapos kan bakuna, mga tugang, kawarang bisa kan bakuna. Di ba? Ano ba nga ni, pagkabakuna, minashot. Naman po yan.
Kaya aramon ta daw kung nata, sisi naman nagpaluwas naman kan arog ka inita. Mga baretang inina naman, nakulong talaga ang mga sarawayon. Mailingon nindo, senito pa ding mar, sa Israel ito, kasubanggi habang ako nagpapapirot, nagiling ako sa CNN World, so CNN mismo, so CNN Philippines, CNN World, ano. Gadana, mga tugang susaro tabi na advocate kang anti-vaccine sa Israel. Ining nalingawan ko na, basta nailing ko duman sa news ninda, kasubanggi. So, tawo, mga tugang na kontra sa vaccine. Gadana, i-search mo, Angel. Ining tawong ini, siya po mga tugang nangangampanya na dai magpabakuna ang mga tao. Isa nga ito pa ding mar sa Israel pa de. Israel ito ano? Anti-vaccine activist ni sa Yes, Israel. oo. 𝐏𝐻𝐿. Nyan, oo. Lagadan siya pa dito. Tinamaan kay COVID ba ko? Roger. Oo. Ini pala, nag-rally ini sa Israel kontra sa vaccine. Tama pare? Roger on that. Ano nga sa mga kwan niya, mga activities na kan buhay pa siya? Ang mga yaong digdi na siya nagparasabay, nanginot sa mga rallies Oo. na minakontra. Oo. And ang sabi pa nga ni, big balo ngaya siyang udungon kang pulis. Oo. Oo. Ayan, mga protesta sa Green Pass, as in iba pang mga lugar. Oo. So, Nagatan sa Lunes, iyo. So, confirm talaga pa na tinamaan siya kay COVID? Roger, sabi rin di, na-hospitalized sa serious condition with COVID-19. Oh, yun. Yun. Pareho iyang padi. Kundi ako nasala padi. Kaduwa ng istorya iyang kang so. Igabagang saro man na garo bodybuilder. Aha. Naman mo ito na dahil mas nagutubod sa COVID. Di naman hanggang COVID ito. Garo sa US ito eh. Diba? O, thank you pa ding Mar. Roger, Thank you. 57 years old din ni BP. Pira pa de? 57 years old. 57 years. Uli yan sa yun na taga-Israel. Nag-post pa yun sa Facebook. Sin pig-upload siya sa iyang retrato na naka-oxygen concentrator. Oo. Ang sabi niya na sa iyang sitwasyon critical and incapable of speaking or responding to people. Oo. I have no oxygen and I am unable to stabilize. Oo. Yun na po yan. Sulat niya. Iyo. Pero dahil naman inako na totoo ang COVID. Dahil man digdipig ka. Basta kulang sa oxygen. Ayun. Yun. Okay. Okay. Sige. Thank you pa ding Mara. O yun tabi ang gusto ta mga tugang na-share sa Indo. Bago ko pa report rin si Lowens. Siya po dahil nagtutubod mga tugang sa vaccine. Di man nagtutubod sa COVID. Tawa lang nga. Nangangampanya siya ang mga tao sa kinaban dahil magpabarakuna. Tan bakuna may maraot na dara sa satuya na lawas. Di ka magpabarakuna, anti-vaccine activist ini o pangyayari sa maabaka. Siguro sa mga kadakol-dakol niyang aktibidad, mga tugang, tinamaan tabi siya kang COVID. Na hospital hanggang mga tugang sa nagadan. O daramon ta ang report, prelude iyan sa report ni Lowens ta. Ngani mga tugang na ano yan, mas klarado kasi madagdagan ng karaman niya to tungkol tabi sa vaccine kasi iba pang istorya tungkol tabi sa COVID. So sabi kan DOH, pag nagkapi ka after na mabakunahan, demanda ng hulugan na wara ang bisa kang vaccine. Lowens, good morning. Editalye mo. Yes, salamat tabi VP. Good morning. Good morning sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Pinahimutikan ni Department of Health o DOH-CHD Bicol Anti-COVID-19 Vaccine Coordinator Dr. Rita May Angbon ang espekulasyon kan ibang mga individual na dai pwede magkape ang mga bagong nabakunahan sagkod na makatapos kan 14 dias. Grabe man. Taan pagtubod nakakapabawas daw ini sa epekto kan bakuna. Ini ang ipinagunambitan asin pinahimutikan ni Dr. Rabon sa DZGB News na warang relasyon ang pagkakape sa nasambitan ng bagay at may kinaaraman sa pagpababakuna. Kadakol kaya tabi BP
na mga churochismis as in mga ipinagpapalakop pa na istorya at ibang individual na nabakunahan na tarakot sinda magkape na may mga nagtataram daw sa inda na nakakawarang bisa ini kapag papabakuna alagad sigon kay Bon dahil man epekto tawara man daw nin relasyon ang kape sa bakuna ang bakuna nga ni nagpapakusog din tao para malabanan ang COVID-19 dahilan kansiring na bagay ipinagunambita ni Bon na dahil maghandal kon may pagkakataon na magpabakuna na dahil ang ultimong solusyon nga ni na mapreventaran ang COVID-19 apisar kan pagsunod kan minimum public health standards. Nya pero naman ang allowance, pwede magkape? Ano? Pwede magkape? Pwede. Pwede. No rin. Pwede. Maski Sa mga nadadangog ko na kwan, nata yan, gari. Ako talaga nadadangog kwan sa mga counseling, sa mga, liba, binakunahan ka ngunyan, i-advise, hindi ka ngayon magkapingo na ngunyan. Siguro sa palpitation, baka magkusog sa i-advise palpitation. talaga, nadayo na magkape. Pero dahil man totoo, nasa kang 14 days, dahil ka magkape. Iyo nga, 14 days. Pero nadadangog ko talaga andyan sa mga counseling, sa mga pigbabakunahan, nadayo ka ngayon magkape. Pero bako siya nangahulugan na 14 days. Oo. Oo. Baka may mga iba daw tabi BP na nagka-counsel na 14 days niya, dahil ka ngayon magkape. Ano ba? Ako man tayo totoo. Kaliguan man na. May nag-counsel, may nagkataramkaan sa mga nagpapabakuna? May nagtataramda kayan, may mga nasasagap kitang impormasyon, kaya inapot na mismo sa Department of Health. Siguro, doon mismo yan ikuhan, i-clarificar. Di man akong nadangog talaga ka na after 14 days, saka ka magkape. Iyo gani. Bata naman na. Ang aram ko kayan, after kang mabakunahan, di mo na magkape. Yeah. Binakunahan ka ngunyan, di ka mo na magkape. Oh, rest muna. Taba ka may epekto sa kape sa heart. Ang kape baga, stimulant. Roger. Pero di ba ko man talaga bawal na di ka magkape? Correct. Basta ako nanggad, gusto ko nanggad sana Jim's Coffee. Correct. Yun nanggad sana niya. 5 in 1 pati, 7 in 1 pa. Di man akong nadangog talaga ka na ngaya 14 days na ka magkape. Kundi baka may hilang na iba. Correct. Oh. Yeah, paano Pati ang alak pala nga, ang alak nga ni, pigbabawal ngo na after na mabakunahan ka. Oo, bawal ang Pero alak. bako na ngaya pirangal daw ka na, kung di ka na makatagal ka kalaklak mo ki alak, Oo. palipas-lipasan mo ang sarong aldaw, saka ka uminom-inom kung gusto mo. Pwede. Oo. Diba? Kaninot magatungkol man sa alak, kung nagpaparainom ka, nagparasuka ka, nagtigwa kang kalintura dahil sa hangover, abo man kan Department of Health ngayon mangyari na masautan lugod, subakuna. Iyo. Buda, pigbabawal talaga na dahil ka nagparainom ka, magparakape kang lagot. Tabaga kung magpalpitit ka, masautan mo sa bakuna, nagtibok sa puso mo lalo, tadalan sa bakuna. Correct. Diba? Oo. Sa kakainom mo, nagkailang ka, ay, dala niya sa bakuna. Baka makonsilo ng ibatang mga... Okay, o sige. O Roger, mo yan lang iklaro kay ang Department of Health nakulo na mga nadadangog man sindang mga may skinaram sirabagay. Alakan, wala man Kung daw yan nervyoso relasyon. ka, sabi kang texter, taday ka ngayon magkape, yan ang klarado. Oo. Buda, day mo nanggad pwede paghalip, day kung di ka may hilang ka sa puso, may nervyos ka, day ka pwede mag-inom kikape gatas. O di man talaga pwede yan, maski ka ito Kaso pa. kape baga, pampanervyos. Sugatas, pampakusog. Correct. O pampakusog, kinervyos. Mga ki, karaw lang ito. Ni mami, sabi nga ni Henry M, ang kawigatas ba niya, pampakusog kinervyos. Sa'yo mo ngayon nadangog. Sa radyo clinic ka Kay kaya. Henry M nga po. Karaw lang mga anak, ha? Masada ka mo. Okay, o sige. Roger, so yan tabi BP at iba pang mga istorya, mga makonsuelo, alagad mo ya ikorektar ka Department of Health ang mga saralang informasyon. Oh. Mga dagdag na bareta, hali sa Department of Health. Ako po, si LB. Salamat, Lawrence. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Ay, bakusugon sirang feedback. Pakibaba po kang radyo, kan monitor. Yes, sir. Pre, morning. Sinong Mitchap? Yeah, iyo migo. Kanan tunay. Good morning, migo. Ano lamang? Nagkakape ka, pre? Barita na maano magkape, Oo. makubawal. Takong din, maurang ako tang benta. Amarang kang kape. Tawarang benta Jim's Coffee mo. Pinintag ni tagakano siya nina. Tangino yung nga tawara kitang Jim's Coffee digdi. Pero di ba man may big barita na bawal magkaong hotdog?
Yan, Migo. Maski pagkabako naman, kumaw kang hotdog, pwede. Basta bumakaltulos dyan sa Pero Nung ako, Smith siya, Migo, pwede yan. ako talaga, Migo, ang pinakamuya ko, pagkatapos ko magbakuna, makape ako. Pwede. Basta, suba ko sa nagrabing kape. Sige, Migo. Sige, Migo, thank you. Sige. Ining nungs na ini. Paragitan ko ini chat nina naman na. Kung ano naman nasa isip ng lalaki naman na ini na. Nung Smith Shop, good morning, tabi sa mo, Migo, ha? O, bueno, sandali lang, Jim, ha? Tawag ni Gary Mayapod. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Yes, good morning. Henry. Oy. Ako po, paano kanina so diskusyonin ninyo? Ako po kaya na-experience ko, Oh. nagpabakuna ako, after mabakunahan, nagkapunta ko sa doktor. Yan. If pwede talaga magkape. Ano ang sabi ka, doktor? Pwede po. Yes. Mild lang. Yes. Pero kung hanggat maaari po, milk lang muna. Ang pwede talaga. Yeah. Mga 5 days, gano'n. Oh. Tabaka. So pag inom mo kape, madam, may epekto si mo. Iba sa rawtan sa vaccine. Oo, palpitation kaya minsan baga ang Totoo man talaga yan na pag nasubrang Kaya kang ako kape. na-experience ako kaya dinakunahan ako Moderna. Oh, so di ka po pinakape nga na. Pirangal daw ka po dahil pinakape, madam. Ano po? Pirangal daw ka dahil ka pong pinakape. Pirangal daw. Mga 5 days po ako, sir. Oh, mariman ito. Pwede tayo mang kimaraos baga na magsunod, di ba? Pero, dahil ka lang pinakape, may ibang rason. Pero di nangahulugan na mawawara sa visa kang vaccine. Hindi man po, sir. Yes, okay. Yung baga, madam, para 5 alaw na makakape. Di tabagay. Iyo po. Salamat po sa pag-share. Alright, di ba? O yan, di ba? Di ba sa nabaga, ako, pagkapabakuna sa kuya, nagkape ako, Jim's Coffee, wala lugod ako namatian, maski sukulog sa braso. Kung ninervyos, dahil magkape, yan ang klaro. O, yung baga, sabi ka texter ta, good morning, nyata may bakuna na dakulo ng lugod ang nagko-COVID. Ayan po hindi ko ma-explikar. Siyempre po, tanang lalako pa ang COVID, buda, dit pa man sinasunod bakunahan. Buda, saro pa baga, kung bakunado ka, di man nangahulugan na, di ka na da magkaka-COVID, magkakaigwa ka, kaya lang mild na sana. Yan baga ang sabi kan mga eksperto dyan. Hello? Hello, baby. Yes. Ang utos mo na yung RT na ako. Oo. Nagkaroon ka sa kaya, bawal magkape. Oo. Kaya madami sila magmuna sa basta na yung instruction, bawal magkape. Damo ito baga nagapod na girl, sabi kang doktor niya, teka ngayon na magkape. O at least, yun, tugon. Pero Ikaw pare, kung pinakunahan ka, anong tinaman kang dahil ka magkape? O, nagawara-wara kan signal mo, diyan ka sa may wasiwas. Ano, bibi? Tinaman kang dahil ka magkape kang pinakunahan ka? Iyo, tinaman ako. Pirangal daw. Bawal magkape. Oo, yeah. Oo. Pirangal daw. LG3. Pira? Duman ako sa LG3, ititaraman, bawal na magkape. Inapot ko niya ko nata. Oo. Baka niya ko coffee lover ako. Oo. Man ako tinaraman kong nata dahil. O, basta dahil ka magkape. Pirangal daw ka nagkape. Pirangal daw. Dahil, mapagabot ko sa SM, luminaw ako duman sa may corona, puminapi ako. May mo nang dunong mong sarawayon ka. Hindi man baga. Di man bagay, yung baga. Kung man sa ito, pighanda ka man sa nataba ka magpalpitate ka ta. After vaccine baga pa rin, observaran ki 30 minutes, di ba? Iyo, actually, di ako na ko duman sa coffee shop, research ko man, dahil sa palpitation. Yeah, see? Yung baga Yung sabi. Kasi pag servisyon ka, hindi ko minang pinagigata. Kung pakusok yung nervyos. Okay, sige, salamat. Di ba? Sabi ni Architect Leo, nakaka-breast cancer po ang kape. Architect Leo. Sabi kan mga gurang kampanong, kurusingon ta ka. Yan nga panipikto kang kapipisil at kapipindot. Hello?
VP, good morning. Yes, good morning. Magayon ang topic mo niyan. Oo. Sa totoo lang, kan pagbabakulat ako, kuminati ako, Tapos, sa barako baga, Oo. nakabakulat ng barako dyan sa Amuraw. iyo, masiram ang parako dyan, manangga. Masiramang talaga. Ipagiling mo diretso, gigiling baga dyan. Oo. So giniling na tigabakal ko. Oo. Kuminati ako sa ito. Nangon yan, kumusta? Niligo na ako sa kape. Oo. Nabakulaan kaya ako mga alas 3 ka na hapon. Oo. Pabalik, kape ako. Oo, ngunyan. Magayon nun sa epekto pagkabangi. Sabi ni Mrs. Kape kang nga giraray. Inasay mo! Salawayan ka! Good morning. Good morning! Pagyayari sa mga baka. Mientras tanto, mga tugang, report tayo, hali dyan sa luwas, tinampo sa bariyo. Deklarado ng tapos ang pagkakongkreto, pero sa aktual na sitwasyon, di pa nga ni nakakatana nin semento ang daga. Ulitin ko do, baka sala ang pakabasa ko. Ulitin ko Tinampo sa baryo, deklarado ng tapos ang pagkakongkreto. Pero sa aktual na sitwasyon, dai pa nga ni nakakatana nin semento ang daga. Tinampo sa baryo, deklarado ng tapos ang pagkakongkreto, pero sa aktual na sitwasyon, dai pa nga ni nakakatana nin semento ang daga. Tama man ang pagkabasa ko. Sus kung salbatan ng pangyari sa Maabaka. Jimmy! Good morning, Jim. Iditali mo. Yes, salamat Abi BP. Grabe ang comorbidity. Kan tinampo sa bariw. Okay. May resolusyon ang sanggunang bayan kan bariw sa pamamayo ni punong barangay Marlon Noiles sa provincial government at sa DPWH na kung po pwede stog puno na ang putol na tinampong minadugtong kan bariw at libod ang distansya mga 250 metros naman sana. Sigun kay Kapitan Noiles, malakarugado na kan tinampo, harararo mo na ang talbong, nabibiyungan pa kitubig, dahil na nga ni ma-describe ang kamugtakan, tagrabe ng comorbidity tabi BP. Importanteng maray, ang tinampong ini, sigun sa mga opisyalis kan barangay na may saayos dahil lang sa nagsisirbi ining access road o alternatibong tinampo going to Alobo International Airport at pasiring sa 3rd District. Ang makonsuelo sa kanahaman na sa resolusyon kaninatod na ini pasiring sa dahil man pinagbanggit na ni Kapitan kung ano nga hinsya kan gobyerno pero may relasyon ini sa obras manangon sa tinampo talangan sa DZGB daraonan sa indang resolusyon. Iyo. Kanson inatod na doon sa opisina kaniniling sa mga record ngayakap nagre-request ka na kung trito ng tinampong halo yun ang tapos ang tinampong ini 2002 pa nabigla si Kapitan Marlon Noiles tabi BP sabay sabing paano natapos ang tinampong samantalang dahil pa lamang nga ni nakatana ng simento. Uni pa Matang kinaong ko ngunya na aga. Sarusa ng pinuso muna sa 5 pansit bato. Uni pa, nawan ako ni Kapitan kan litrato tinampo ilingan na yun oni nga sa resolusyon attach nga sa mga litrato kan may comorbidity na mga tinampo. Isipon mo, dahil ko talaga ma-describe bibig habang nag-istorya si Kapitan pigtuturol sa sakuya sa resolusyon tinampong may comorbidity. Igo ang comorbidity. Okay. Pigtuturol sa kuya so sanggunang barangay resolution plus so atat na mga litrato kan tinampo. Mas lalong dahil ko na nagkagurubot na sa isip ko. Kan sabi yun ni Kapitan,
Nang tinampong yan nga, pag nag-agi dyan, nasusulo. Nasusulo daw to. Grabing ka magtakang kan tinampo, bibi. O, si Kapitan Dagugunda. Ay, naputol si linya ni Jim. Ay, bako maray ining baretang ini. 2002 patapos ang tinampo. Pero sa katunayan, bako patapos ang tinampo. Bako maray ining ururuntang ini. Adi, kan mga panahon, may piga-apod. Ano nga nang apod ka ang panahon? Reporter pa ako ka ito. Kampanahon, igwa kang kiapod kami na ito, rineport na tapos na, pero dahil man ginibo, nakakobra na pati, ang mga dapat na magkobra. Kaya ito, may mga apod ka na ghost project, tama, mga ghost, pero ini dito man ini pwedeng husgahan tulos. Kung anong apod ka ini, mga tugang, dahil lang sa discovery, ni punong barangay Noiles. Ano? Ni punong barangay Noiles. Pagkatapos na siya magsurat para sa request, natapuson ang proyekto. Go ahead, Jim. Panagos na talapotol, naubusan ako kilod. O nila. May comorbidity man pala ng cellphone mo. Yun na nga ni, inaawal na kita. Ganyan. Ako Rumonan kalot. Yun. May nagaging kutse. Duman sa lubak-lubak. Out na nasulo. Talagang grabe ka magtagang kanti lang po. Talan sa lubak. Nasulo so kutse. Sige Kapitan. Muna yung suroy grappling. Ito sa napagdaman. Madali. Tayatras ko kidit. Sige daw. Nasulo so kutse. Ba, suminagdyan sa lubak? Hindi. Uminagi sa malubak na sulo. Nasulo. Ano nang kasaman daw ko ito? Kusang sabihin, rumado ang ang problema man, talaga na po tulugod sa interview ta kay Kapitan. Jim, madala nga. Susugong ko lang. Tanak ka medyo bako, blood ka sa bago. So, bako marisojo ka sa bago. Habang naghali malinig na. Araw ken eh. Iyon na tinampungan, Jimmy. Sen nga lang, pakiulit daw tabi ko sa inhalan tinampo, pasiring sa Bariwadi. Barrio to Libod, 250 meters. Barrio to Libod, 250 meters. Igwa kipat, yan na 250 meters. Yan ang bako pa konkreto. Bako, pero may inot ng kinongkrito sa inutan. May inot ng sinemento sa inutan, dahil natapos. Pero dito na, dahil kita magkakonklude no, kung dahil natapos o part hanggang sa naduman. Tama? 2,000 to. Pero kanso nag-resolution, nagpa-share siya ng kapitan sa opisina. Dahil man niya pigbanggit ko na ng opisina. Kanso, pig-review kayo, gawin ano so ng record. 2002 pa ngayon ikap tapos. Libod, Barrio, ade. Libod Barrio. Iyan na 250 metros. Yan pigkasabi na haluin, tapos na ngayon, 2002 pa. 2002 pa. Ano ang report, Jimmy? Concreting o anong klaseng tapos? Concrete? Kamala nga ni, i-repair ta na sa nangaya Kapitan. Ano nga yan i-repair nin doon? Naday man nga ni ngaya ki kwanduman. Di pa na simento?
Dahil pa man ng siminto, dahil nga di nga kata na siminto ang tinampo. May problema kita. May problema kita. Di mo Jim na hapot konsensya nagduman. Tapos siyempre nagduman siya, DPWH yan, sigurado. Kundi, saan siya nagduman? Region o district? Ay, pangyayari sa maabak Dahil ka. naman specific ni Kapitan ta. May mararabasan talaga. Una si Kapitan Giraraya. Sige daw. Anong taon pa yung report kita tapos? Sabi nila 2002. Sabkod nila, ano lang nila, 21. Kala nito, tinampo yun kaya isang konsepto siya. Sa nila, Goodness. ito libet. Pero meter kilometer yan. 250 meters pa. Ang tatapos doon. Saan ko lang tayo na hero? Tayo pala ang problema. Sabi, finish project. Sumala ito sa itaas. Sabi ko nga, dahil na ako mag-mention, sabi ninda, willing na talaga. O so, desidido ng tapos doon tinampuan ta. Makahirak man. Yaon na nangyari so nasulo so kotse dahil duman sa sugan lubak-lubak. Kami nga ni dahil na pigtatara o pigsisimbag duman sa residenteng nagreklamo. Kasi kami man, dahil nag-untag kung paano makaabot sa dapat na mapatrabaho kayan. Sa yan, igwa na kay galing sa 2nd District, regrabel ulit. Sabi man kaniba, pag uran-uran, ianod na namanan. Maraming suroy grabeling, tingko ka ng pagkamang. Pagkawawaan kan truck, dahil nga ni nag-distribute kan pinaawan ninda, bahala na sa barangay, iyon ang problema ninda. Tapos ma-puro pinicture. Pag puro pinicture, kunwari yaon sinda, nag-regrabel, papailing duman, finish project ulit. Yan ang pinakamaraot, nag-ibos ang sa presinto, kalakaran mo yan. Sige sa nakamo, basta kuta na, matanos, asin, manunigo, bako sila sa bulsa, ang panoon. Thank you so much. Okay, thank you rin. Maurag si Kap. Maurag ang mga tirada ni Kap. Sige sa nangyayag ka mo, basta tultul ang patrabaho, bako na subol sa ang panoon. Maray si Kap pang programa sa radyo, pwedeng madabal tulo sini. Sabi sa 3rd District, pungal. Ano na yan, Jim? Jim, araw ka ni Jim. Jim, may kunang ka kay Kapitan Noiles, kung may kontak ka, balado na i-verify, maski off there na lang. Aputon mo kung saan siya nagduman na opisina, talumang kita ma-follow up tabi. Dahil nga ni, Tando daw ako, duwa man sana, tayan baga, tinampo yan. Although, Anong klasifikasyon kan tinampo? provincial road. Aram ko na kung saan ako mahapot. Pero dahil nagtaram si Kapitan Konsisay, so inaputan niya, anong ahensya, basta, sabi ba niya, so inapot niya, so duman sa taas ngaya. Kita niya ko, abo ko na ngayon magtaram. Ta-finish project na 2002, ang report sa opisina, tapos na ang proyekto. Doang dubli ko na bagang ipig-play. Kan sinabi ni Kapitan, ay di man ngayon ta. Ayos ang tanong sa nga, Kap. Kwento na sa ngaya. Repairon ta na sa ngaya. Ano ngayon i-repair nga ni? Di nga ni ngayon, pigsimento, i-repair mo. Dinarahan dakir mga graba. Ibinarubo sa nada sa graba. Hindi man winagas. Nagpara puro picture sa nada. Tapos nga, finish project na naman. Awinda. Malang sila magpara kot-kot kin mga barita sa mga lukluk na barangay. Pangyayari sa mauraro. Baka papidi ni sa Guinness Book of World Record baga pag-agi kan kot-kit kuminaraba. Sige, tababalikan ta iyan. Provincial road ha? Yan, digdi sa record ko. Provincial road ang tinampo. Sige. 2002 pa ang report na finish project. Ang di naman, nakikig so naghanap. Ay, tapos na ngayon ni Kap. Tapos na nga ya. Finish project na ngayaan. Ayos ang tanong sa nga, Kap. Repair ta. Di nga nga repair nga. Tadi man niya pinakaray. Wala man structure na re-repair nga na nanaraot. Di na tulad kay mga baybay boda graba. Kinambak sa sa baybay boda graba. Binayaan na. Nagpirikturan. No. Tapos nagpalap naman sila kapit. Tapos na nga yung project na. Tapos na ngayaan.
Salamahe, sabi ka nga. Salamahe ngayon. Sabi sa inyo nga sa 3rd district, pungal ngayon po. Awin na. Oh, May sige. ebidensya ko, kapag ko ang ebidensya. Yo. Solusyon yan sa mga litrato. Salamahing pangyayari sa maabaka. Okay? Oh. Jimmy na salita. DZGB News. Salamahe. Bata may plus report si Jomar. Jomar, okay lang. Dahil magiro dyan ni Madaling. Kung mo na Jomar, si sponsor mo na nahalta malampasan ng mara. Jomar, ka magiro Mga tugangan, mga baretang yan, hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Flemex Forte. Flemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tando ay ginto, ibang ginto. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tibay, mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Naproxen Sodium Skilan. Sa Skilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Natulan ako kang report ni Jimmy. DZGB Flash Report. Mga tugang sarong van na may lunad na mga pasahero, piki ang mga dokumento, nadako po sa syudad ng Tabaco. Sa detalye, kaya ba dyan mga tugang si Jomar Bien? Jomar, i-detalye mo. Tama yan, BP Andre. Good morning sa mga parantabay. Una ako di sa terminal kan syudad ng Tabaco. May sarong van na na-apprehender ang Tabaco Police na kargado ni mga pasahero. 12 pasahero, siyam ang daing o peke ang mga dokumento. Tulusan na ang digilan dokumento. Mahilig niya to sa Zoom. Uni ang auto sa ruining passenger van na may plate number NBQ 6581. Na-prender na kang pulis kaulayon ta si pulis Lieutenant Colonel Edgar Azotea, Chief of Police ng Tabaco, para makuwatan na mga detalye kini. Sir, len kita sa DZGB, nasa ibong nalinya si Henry Maceda. Hello, Chief. Amigo. Hello, Sir Marinaga. Henry. Good morning. Yes, sir. Good morning. Ano pa ang detalye kan, Chief, na nadakop nindo na piki? Ano ibang dokumento na daradara kang van? Yes, sir. Actually po, kaso dakol na po unagot ang barita na dakol ang nagkukonvey kay mga private vehicle, nagdadara kay mga pasahero na mga daing mga fake ang documents. Kaya po, naalarma kita dahil nga ni sa nagpaparadakula ang volume kang mga nagpa-positive digdi sa lalong-lalo na po sa siyudad kang Tabaco. Yes. So, kaya po sa muya pong binantayan ining oras kung saan po na nag-aaragi talaga ining mga bihikulong nasambit po. So kasubago pong early morning, nagkondukta po o plansita ang satuyang mga tropa dumampo sa barangay Buwang, boundary po ini kang Ligaw. Opo. So nakuha po sa atensyon kasi ini pong sarong ban, medyo dakulong po sa pasahero. Ito po ang nag-call kay attention sa tropa kaya po siya pigpara. Then kang pinara po, pighanapan kay mga documents. Yes. So may pig-present po. Out of 12 passengers, tulo lang po ang legit ang documents. The rest po mga photocopy lang. Oh my goodness. Okay. So then hinanapan taman po kay documents ang driver kung otorisado ba siya mag-convey kay passenger. Alagad po dahil siya kinaipresenta sa satuya. Kaya po napiritan ang satuyang tropa na daron po ini Bisay Patura for proper documentation. Opo. Then nag-coordinate na po kita sa samuyang alkalde na si Mama Crisel. Una kami po digdi sa terminal kasi ikaw po digdi space at siyempre humanitarian consideration, pinabaraba taman po mo ng pasahero digdi po sa isolated na lugar digdi sa terminal kang Tabaco City. Opo. So sa bagay ng tabi, Chief, si siyang pwedeng managot dyan so pasahero ang bit-bit photocopy na. Opo. Actually po, pwede tasindang iguana po kita kinasuhan ka ini na nag-present po fake documents. Pwede po sindang makasuhan ka ini. Then ini pong lado man po kang driver dahil po dahil man kinaipresenta sa muya na otorisado sa magdara ki mga pasahero coming from other halik po sa ibang lugar sa Manila. So ito turn over ni man po ang bihikulo niya sa LTO. Para po, kung may maipresenta silang franchise, kung dahil man po,
So mananagot po sinda sa colorum na mag-convict yung mga pasahero. Natali sa chief kidararang papel na ngayon magpapatunay na igwa siyang gari permit to travel. Wara? Dahil lamang po, ang sulaminting daraga ni lisensya, tapos lisensya po saka ORCR lang po ang bihikulo. Saka may pigbibit-bit pong pangaran. Iyo lang po ang kusugbuot kay ini. Ay may pig-name drop na pangaran. taga Antipolo po ini. Ang co-driver niya po taga Tabaco. Kaya siguro makusog mo ng buot kay ini maglawgi sa tuya. Ang bali po ang sakay kay ini Sir Henry, tulong pagkatanduanes. 4 na bakakay. Tuluman po pa Tabaco. May taga Sursugun pa. So gustong sabihin po, pagkatapos ka ining sarong pasahero, ihatod pa daw kutaan na inining Sorsogon. Si Tabi Chief ang managot dyan, pag-arog ka ng sitwasyon, Tabi. Ini pong, kung sisay po, sunadakop na during na plug down, so driver po ang liable. So driver, ang pwedeng may sa civil responsibilidad. liability po, idadamay ta po, so registered owner kang sasakyan. Sa mga pasahero, Tabi Chief? So mga pasahero po, so nag-present po sa MUYA fake documents, ay may kasalanan man po sinda. Dahil po, aram nindang padagos na fake ang daraninda na tatapig present pa sa MUYA. Iyon. So gustong sabihin, personal knowledge na fake ito, so kung nakalasot sa MUYA, lugi sa mga kababayan ta kung may sindang hilang. Yes. Na hapot po nito Tabi Chief ining may dara na mga aruga na papeles kung saan sino kato nagkuha o pinano ninda ito? Yes, tinauna po digdi sa satuyang parang ini po na driver, may original na sa ropig para photocopy. Tinarawang kiting sararong pigi-edit lang po na ang pangaran. Oh my goodness. Di, gusto sabihin, or sarong original, pig photocopy, puro parareho, sungaran lang ang pigbago. Yes, pigi-edit po ang pangaran. Iyan po susabi kan pasahero sa endo? Opo. Kaya, ngunyan po, pigi-apudan ta na so laboratorio, kung sa info na ginamit ninda ito, hagadan tamang po sila certification na dahil po talaga sila nag-issue, or else, permi na pong ma-cooperate. Pwede pong may man po sa laboratorio. Siguro madadamay sinda. So ngun may Tabi Chief, kasi sa interview mo dyan sa mga pasahero, saro lang sa original. Tulo po ang original. Ay, pinotocopy sa mga original, inedit sa pangaran. Pig-edit po ang pangaran. Pangyari. Kaya pag hinapot mo po sa saro, pag hiniling mo, ngaran niya man talaga. Iyo, Tabi na ang gusto pangaran. Kaya parehong sindang laboratorio, parehong laboratorio. Opo. Kaya ngunyan, pag hinagadan mo siya kay ID, i-compare mo duman sa kapot yung documents, parehas man po ang pangaran. Kaya kung dai mo talaga po re-ready sa ron, malalansi ka. Iyo. So tuminuga pala na ito sa naginibo, nag-photocopy mo dapat edit sa pangaran. Pag kang so medyo po na minata sabi mi, may mga technique na kaming ginibo, hanggang po taton minuruga na lang na talaga ngayon dai man kami nag-agi ki laboratorio. Pangyayari, sir. Kaya bako harayo pa talaga ang posibilidad na magkakaproblema kita sa mga yes. Pig sa hutan na igwasinda malay mo, di ba? Opo. Di ano pang disposisyon kayo ni Chief? Diretso ang file sa korte? Nya undig nagpe-prepare kami kan mga magkakanigong dokumento. Kasi po ining siyam na nagpresenta mo yaki peke na dokumento para po although sabihon tanangani talagang gusto nila mag-uruli. Iyo. Daiman po kita nagbabawal na mag-uli. Yes. As long as natama po ang dokumentong daraninda. Tama. Dahil po kita, lalong-lalo na po kami dito sa siyudad kang Tabaco, Sir Henry. Opo. Dahil po kami nagbabawal kung sa inkamanhaling lupalop na kinaban, as long as napigsunod mo po sa tamang dokumento, tamang protocol, welcome na welcome po sa Tabaco. Yes, exactly. Pero kung ralansihan na, iba nang hururon yan. Ibang hururon po ito. Opo. Dahil po kita matugot, dahil po yan makusog na sugo sa MUYA kang sa MUYAng Provincial Director, na talaga pong, maski may border na po kita, kami po gabos digisa sa MUYAng mga area of responsibility, talagang nagdo-double check po kami. Opo. So makakahampang ini Chief ki disciplinary action sa pating pagpailing kaso nindo. Pwede po ining ma-inquest na nagpresent na sa MUYA fake documents na may violation po talaga ini. Yes, tama. Iguana po kita kay ni Sir Gigiribuhan na kang isaroban nagpresent man duman sa pier ki fake na document nakasuhan taman po na inquest na po ito. Very good. Okay, Chief, congratulations ha. Mabuhay po kamo sa Tabaco PNP. Ingat po kamo pirmi. Yes sir, thank you so much man po. Opo. Jomar?
Okay, thank you very much, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Digdi tabi BP Henry, tamang malawag ako digdi. Pero dahil ko pangki videos, ani yung digdi sa mga pasahero. Iyo, demo na. Dahil na pa, ngayon dahil na mamit-pidan. Basta digdi mo nalinaw sinda. Diyan mo na, naka-isolate. Mahiling mo digdi sa Zoom. Ayan, may mga tukawan na nakatuka, bakansi digdi. Diyan Sa sinda. walang parte ko, sa totoong parte kayo, dahil ko na hindi didiretsong camera, ano yung sindadigdig, hold mo na. So, 12, nalalain man sutulo na ang dokumento is legal. Nasa nagkakaraon sindangon yan, sa halina kayo din sa local government na pagkaon. Habang pighalat pa ang magiging decision digdi, kang help kung ano na mga dapat na giboon digdi. Okay. So, dahil ko na pig-video ang tabi BPN. Yes, So, no mga problem. No problem. Okay lang yan. Okay lang. So, ining ban, kung marireparo ka, tagtag ki sticker kan so Eagles, Fraternal Order of Eagles. Iyo. Sabi pa ganun, Chief? Pigkag ni Denny, tanga nila mga ideng checkpoint na inibagamit bidban ang grupong ini Iyo. na nagsusuporta sa gobyerno. RT niyo, ayan, may sticker siya. May sticker pa sa atubangan. Ini. Tapos sa plate number, may plaka pa na Eagles ang Fraternal Order of Eagles. Pero kasi, ada mang connection dyan sa pagtransport. Dayman. Only that, yan sunari paro mo. Nariparo ko lang ini. Pero dayman, in any way, connection, unless na mapatunayan. Pero para pa man dyan. May mga, yun lang kasi sugari. there are times na talagang mismong sa mga miyembro, legitimate member kan Fraternal Order of Eagles na nakaulay ko, may mga tao na tigagaramit ang saindang pangaran para libre checkpoint, narog kayan. So, nariparo talang naigwama ng mga stickers ini. Okay. So, yung BP ang mga... Sige, abangan mo na lang Tabay Jomar ha sa pag-file kay kaso ta dapat matawan ng disciplinary action yan. Ta dapat dahil nagtutuod ang ibata. Kadakol kitang nadadangog kang inot baga na mga illegal na pagkakatransportar, dapat talaga manimbag sinda sa batas. Sa korte na sindakan, magpaliwanag kung paano huninda yan. Anday ko lang pa BP na kukuha pa digdi. So pangarang kan driver na duwa na siyempre ito ang mayroong ang subject na kukuha na kakasuhan. Isabay ko na lang sa follow-up sa pangarang kan driver na duwa. Yes. Okay. Ang BP ang mga barata, alimis budigdi sa Tabaco Integrated Bus Terminal, Jomar Bien, DZGB. Salamat sa report, Jomar, live from Tabaco City Integrated Bus Terminal. 8:35 na sa DZGB. Yan po ang oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Kibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo, urog na kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga-ngaanin salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Lalaki! Bakit niyo po ba ako pinapalo? Kakainin niyo na lang po kaya ako. Oo ba? Dahil sa sagip-saka na isinabatas ni Senador Kiko Pangilinan, rekta na sa merkado ang benta. Magiging mas mura ang pagkain natin. Commercial po pala to? Anak naman, walang nagsasalitang baby sa totoong buhay. Pagkain para sa ating pamilya. Senador Kiko Pangilinan, agree tayo dyan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir.
Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. And Curtis was happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy was happy, more immunity was happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-text at pwedeng manalo sa Yunaco Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo. Bumili na participating Yunaco product. Magrehistro. Text KSK, reg, name, /province, /address, /store partner sa 2600. Hanapin ang 7-digit alphanumeric code at tingin ang 4-digit sales store code sa tindahan at i-text ang KSK promo code. Space, sales store code sa 2600. May syansang manalo ng Suzuki APV, mga motorsiklo at marami pang iba. At store partners may tsansang manalo. Sali na! Ang Kaagapay sa Kabuhayan Raffle Promo ay hatid sa inyo ng Piggerlag, Thunderbird, Univest, Sarimanok, GMP, Unagro, Dog Essentials, Wingmaster at Kidlat. See flyers and print ads for more details. Promo period runs from February 1 to October 1, 2021. Per DTI Fair Trade FTEB number 112734 series of 2021. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready. Doble ready. Kaya ta, doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP.
Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnola Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami, tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnola Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnola Juice at Philnola Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex World Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Ditex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Kumonsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita sa programa. Nasa linya po mga tugangan sa tuyang mga pinagsasaluduhan na mga buhay na bayani ng ating bayan. Pag mga teachers, dakulan sa kuyang pagrespeto sa mga ini. Kung warang teachers, de po si Henry M. Dahil si Angel Mustasa, dahil doktor, dahil abogado.
Dahil kita gabos na kagkaigwaki diploma. Nasa linya po mga tugang sinda Ma'am Emily Velasco, Ma'am Shine Hakob, asin si Sir Gerard Bergonyo. Ano? Mga teachers po ini dyan sa Kabangan High School. May kinaraman po sa indang katuyuhan na makapag-diseminar po ng informasyon tungkol po sa indang Brigada Eskwela. Ano? Nasa via Zoom, ang sa tuyang mga padabang mga teachers. Maray na aga po sa Indo, Madam and Sir. Ma'am Emily, good morning. Sandali lang isa-saro-saro sa mga okay yan. Wow, talaga ha. Ma'am Emily, good morning po. Good morning po. Opo. Yes, hello, good morning po, Sir Henry. At Yes. kagabos po na nagdadangog sa DZGB. Good morning, everyone. And then, good morning kay Ma'am Shine. Tama ba Ma'am Shine Hakob? Good morning po, Ma'am Shireen po. Cyrene, sorry. Cyrene. Yes, but it's okay po, sir. Opo. Talaga, kala ko Shine kasi ma'am talagang you are glowing in your office. Glowing kagandahan ni Madam. Oh. Tapos si Sir Gerard, familiar sa kuya ining masyado na teacher na ini. Sir Gerard, good morning po. Good morning, sir. Marinado po. Oh, okay. Sige po, ma'am, mga ma'am and sir, maki-explain po kang Brigada Eskwela na gusto tang i-share sa mga parents, lalo na mga estudyante kang Kabagan National High School. Go ahead po. Si Sepon sa tuyang inot na speaker tungkol po sa tuyang advocacy program. Once again, magandang umaga po sa Gabos. Ini po ang Brigada Eskwela 2021. Nagpuuna po ini noong Agosto 3 at magpapatuloy po hanggang September 30. Yun. Naglalayon po ini na pagtibayon ang pagbabayanihan ng kagawaran ng edukasyon at ng mga stakeholders para sa patuloy na paghahatid ng kalidad na edukasyon sa kabila ng pandemya. Yun. Okay, so ano pong mga nakatala na aktibidad sa Brigada Eskwela? Go ahead po. Bilang Go on. Yes po, so bilang pakikisa po ng Kabangan High School, inaanyayahan po namin ang mga guro, LGU at iba pang ahensya ng gobyerno at maging mga pribadong kumpanya na makiisa sa amin at tayo'y magsanib pwersa upang maging maayos at kaaya-aya ang lahat sa darating na pasukan. Ma'am Lay? Kaya naman po, good morning po, Sir Henry. Ako po si Ma'am Lea Barameda, isang guro din po sa Kabangan High School. Sa mga nais din po maghandog ng donasyon, narito po ang ilan sa mga pangangailangan ng ating paaralan. Para sa pagpapanatili ng kalinisan, maaari po kayong mag-donate ng spray tank, foot bath mat, at iba pang cleaning materials. Upang mapanatili naman po ang seguridad at kalusugan sa loob ng Kabangan High School, makakatulong po ang face mask, face shields, multivitamins, bottled waters, fire extinguisher, toothbrush, toothpaste, sanitary pads, at iba pang health and emergency supplies. Para naman sa pagsasaayos at pagkukumpuni, Sir G, ano kaya ang mga kailangan natin? Alright, good morning. Marinaga po, Giraray sa Tuya, sa Gabos na naghihinan nyo. Nakakategorya po ang Gabos ng mga trabaho kasi services sa mga masunod. Ito po ang spray tank, cleaning and sanitation, spray tank, foot mat, disinfectants, gloves, antibacterial soap, liquid hand soap, alcohol. Yan po. And syempre pa po, ang Kabangan High School, sa panginutan po kan sa tuyang school head na si Danilo B. Yarena and ang sa tuyang assistant school head si Ma'am Teresita Biron and ang OIC kang Kabangan High School na si Ma'am Lumbres and si ang sa tuyang mga GLC si Ma'am Red and by the way ang sa tuyang brigada coordinator po si Ma'am Melda Lorin. Yan po. Okay, go ahead po. Meron pa tayong gustong i-share? Ma'am Emily? Yes po, Ma'am Lay. Para naman po sa pagsasaayos at pagkukumpuni, malaking tulong po ang assorted common nails, concrete nails, good lumber, paint, sand,
roof sealant, semento, electrical wire and tape, plywood, light bulbs, lubid at iba pa. Bilang suporta naman po sa pagpapatuloy ng edukasyon sa gitna ng pandemya, ilan sa mga pangangailangan ng Cabangan High School ay bond papers kung maaari po, long or A4, ink, permanent markers, books para sa brigada pagbasa, pen, pencils, notebooks, pad papers, stapler, staple wire, at iba pang learning and teaching materials. Yes, thank you so much, Ma'am Lay. Kung kayo naman po ay handang magbigay ng voluntaryong serbisyo, ang Cabangan High School po ay nangangailangan ng masonry, carpentry services, plumbing services, at ano pa mang siya bukod sa masonry, carpentry, and plumbing services. Meron po tayong painting services, clean-up and cleaning services, lecture or orientation services on first aid, disaster readiness, life skills, and hygiene and sanitation practices. Wow. Yes, thank you so much, Sir G. Dagdagan ko po ang sa kuya po na disaster readiness. Tigimbitaran mi po ang nyaw po sa Bureau Par, ang PNP, and kung sisay pa po ang pwede na magtawpok sa muya in orientation with regards po sa DRRM. Wow. And advance po, salamat po kung sisay man po ang pwede man po sa muyang makasabay. Yan. Okay. Yes, How about po, Sir G, sa SPS? Yes. How about sa SPS po, ang sir? Cabangan High School po nag-o-offer sa munyan special program for the sports. Pero kung dahil po sa pandemic, kayo po muna kita kaiyan. Pero po, nag-offer po, manggiraray kami ng SPS. So sa gusto po magtao ng mga donation with regards sa sports, nagtatanggap man po kami ng bola sa mga masunod, basketball, volleyball, badminton, or maybe kung may mga day na po kamo dyan pigagamit na dumbbells, mga day na po kamo pigagamit sa taekwondo, nag-offer po kita ng taekwondo, pwede man po kita, Emily. Yes, sir. Thank you so much po. Good. Again, sadyang mahirap at mapaghamon ang pagpapatuloy ng edukasyon sa gitna ng banta ng COVID-19. Subalit, tayo ay naniniwala po na sa ating pagkakaisa at pagtutulungan, tiyak na ito'y ating mapagtatagumpayan. Kaya, Ma'am Shai, Sir G, sabay-sabay tayo. Tara sa Cabangan! Magbrigada na! Yes! Thank you. Yan ang mga teachers sa Cabangan High School. Thank you so much. May konkreto po ang sa indong plano, Sir G and Ma'am Cyrene, Ma'am Emily, Ma'am Leia. Nahalata ko na konkreto ang sa indong plano para sa Cabangan. I mean, tamang pagkasabot ko po na you are not just calling the parents, students, but the different stakeholders na pwedeng mag-volunteer po sa indong kausa, ngunya na brigada eskwela. Opo. Yes po, Sir Henry. Yes, opo. Di akong nadangog na nga po para sa snacks. Sarapin na po yan dyan, Sir Henry. Kasarabay na. Pero seriously po, sa mga gusto pong mag-donate, ano pang gigibuhon? Direktang madyan po sa Endo o do you have a contact numbers po na pwedeng kamong ma-reach out? Social media? O paano po? Salamat po, sir. Bali po ang yakon yan si Ma'am Jazz and si Ma'am Balde, Yuhan Balde. Para naman po sa gusto mag-donate through text or maybe pwede po pala kami magduman or pwede man po kami dumanon sa Cabangan High School. Hanapon po si Ma'am Emily, si Ma'am Lay, lalong-lalo naman po si Ma'am Sharon. And especially, pwede po kami i-text sa mga masunod na number kay Ma'am Jazz, 0927 61 20 459. Globe po iyan. Yan. And kay Ma'am Johan Balde po sa 0968-5253-662. Yan po ang mga minasunod na numero na pwede pong apudan or i-text tanganin po sa pag-donate po. Opo. Sir G, pakiulit po ng number na ikadua. So ikadawang number. Tama kami. Pakiulit po. Yes po. Kay Ma'am Jess po, 0927-6120-459. Kay Ma'am Johan Balde po, 0968-5253-662.
5253-662. O, hindi po ang pwedeng i-text ano. Di po kamo kigari link sa Facebook na pwede kamong i-chat for possible donations and coordination? Emily? Yes, so meron po tayong FB page. Yun. Ang Kabangan High School po ay may sariling FB page. You can there message po our page po anytime. Anytime po. Handa po kaming Opo. i-accept ang inyong mga tulong, suporta at donasyon. Opo. Yes, very good. Okay. Ang Brigada Eskwela po is until September 30. Tama no? September 30? Yes po. Opo. Siyempre baka po Yes may po, Sir COVID Henry. tayo ngayon, may COVID protocol tayo. Paano po ang protocol na pinapasunod po natin para sabi nga yung mga magbo-volunteer ng trabaho, magbo-volunteer ng lahat-lahat na free from any possible infections po, Sir G or Ma'am Cyrene o Yes kay po. Ma'am Emily and Salamat, Ma'am sir, Maria. sa hapot. Iyo po, maduman po kita, naka-face mask, naka-face shield, and sa gwardiya pa sana po, naka-tapuan tayo na mag-scanner, Yes. temperature. So, munyan po, pag marayman po ang satuyang temperature, Yeah. madiretso na po kita kay Ma'am Nelda Lurin or maybe sa teacher in charge, saldaw na po iyan. Oh. And syempre po, alimbawa po baga, medyo mainit-init pa ang sitwasyon or medyo alanggaw ang temperature, may triage po kami duman. Oh, yun. Kaya man po Very kami nagde-judge ka agad-agad, malay ta po, mainit lang ang Baka nabalad, sir. Maray mo nabalad man sana. Opo. Baka nabalad pag May triage motor. area po kami duman, and dit na minuto, and balik ka po giraray sa pag-scan. Very good. Temperature Okay. scan. So, makakasiguro po ang mga ma-volunteer na safe and gabos, safe and gabos. Opo. Yeah. Okay. So, paano, sir? Last na lang po, this is until September 30. Paano po may schedule ba per day kung ano po ang mga dapat gibunubud? Kung anong aldaw sinda pwede? As based on the schedule o ano po ang proseso sa pagkataon ng serbisyo po sa Libre dyan sa Kabangan High School? Ma'am Emily? Ma'am Emily? Yes po, anytime po, Mondays to Fridays po, they can come po. Kung ano po ang serbisyo na willing po nilang i-render sa Kabangan High School, hindi po kami namimili. Yes. Hanggang sa makakatulong po ito sa patuloy na pagbibigay na kalidad na edukasyon sa ating mga mag-aaral. Any service po, willing po kami mag-accept. Yep, very good. Thank you so much po Ma'am Emily Velasco, Ma'am Leia Anytime of the day Barameda, po, Sir Sir Gerard Henry. Bergonyo, and Ma'am Cyrene Haku. Bago kita magpaaram, sabay-sabay daw ngayon gararay ka mong tulo. Makayo ng pagdangugo nito. So last na kasubago na sinabi Ma'am ko Lay? nindo. Okay? Sige. Paano ito Okay. Kaya naman, ready? 1, 2, 3, go! Sir G, are you ready? Opo. Yes. Okay. Kaya, Magbayan na, magbrigada na. Yes! Thank you! Maraming salamat po sa inyong apat. Mabuhay po kayo dyan sa Kabangan National High School. Ingat po kayo. Goodbye. Sir Henry, Thank you. Alright. So yan po mga tugangan sa tuyang mga bisita from Kabangan National High School. Magayon ang mga Ronald pag naguguna di. Magayon ang magano. Ang mga teacher talaga arugan, mga tugang ka-energetic pagabot sa mga aram po nindo. Na-appreciate ko yan ng mga arugan na mga mga ginigibo na mga sistema. Tabi mga tugang diyan sa kwan, sa mga eskwela na yan. Ngayon baga, different stakeholders, ang pagtatarabangan po, mas talong napapakaray ang palibot kung kamo po ma-participate. Kaya po sa mga interesado po na magtabang, mag-coordinate lang po kamo dyan sa Kabangan High School. Bukas po yan. Yan lang yan sa may Kabangan Elementary School. May palaog dyan na gate. Tumukto kamo dyan. Hanapon lang po rin sa coordinator dyan. Buda, sa mga gusto po na mag-communicate sa enda, kung ano man ay na donations nindo, base naman sa sinabi po na Ma'am Emily and Ma'am Leia Barameda Casubago, mag-text lang po sa 0928-612-0459 and 0968-525-3662. Okay?
mga tugang, alas 9 na naman. Mabalik kita niya na hapon, alas 3, mga tugang, sa programang Pinky On. Relax lang po. May mga tawong ngunyan nakidit, may tawong malumoy, may tawong chill lang. Relax lang. Ang pagiging kidit, baka atakihon ka sa puso. Baka atakihon ka sa puso, may problema ka dyan. Kaya po dapat chill. Sabi nga ng mga teenager, chill lang. Huwag tayong kidit. Tapos, mga tugang, ngunyan baga na ma-eleksyon na, relax lang kita. Pumili ng tama at bumoto ng tama. Thank you. Salamat. Epong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-𝐑𝐄 ka na. 𝐑𝐄 for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of 𝐑𝐄. If symptoms persist, consult your doctor. 𝐑𝐄, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion.
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng liba, ₱5 lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 9:07. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Bukas si Finance Secretary Carlos Dominguez sa hirit na rumpagunaan Procurement Service sa Department of Budget and Management o PSDBM as in Philippine International Trading Corporation o PITC. Iniyan sinabi ni Dominguez sa deliberasyon kan Senate Committee on Finance sa propestong budget kan Department of Finance para sa masunod na taon. Ang mga nasabing ahensya kan gobyerno kaibahan sa pagbakal nin medical supply sa tahaw kan COVID-19 pandemic na pigkwestiyon kan Senado. Nagtutubod ang sekretaryo na dapat magsairarom sa regular review ang gabos na sanga kan gobyerno para sa posibleng pagrumpag arugan ginibong o kansaindang ginibo sa Government Commission for GOCC. Yan ang pakalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. San Gobion, multivitamin